Finally po, dumating na rin ang pangalawang package. Salamat sa mga sponsor. Salamat sa pila ka box na? Dua. Ito na pala yung dalawang box. Salamat sa mga kapatid sa Panginoon. Timing ngayon, andito kami sa bahay ng aming parents na nadatnan namin ang LBC. So, shout out sa aming mga kapatid sa Panginoon pang Australia na nagpapadala nito. Sended by Adralyn Ronquillo Haujan. Ang ating palang kapatid ang nagpapadala. Thank you, Lord. So mag-unboxing kami ngayon mga kaibigan sa ating another package. Timing sa New Year po sa church na makapamigay na rin tayo ulit sa ating mga kapatiran. Praise the Lord. Ang isa ni una naman may abot. Oh. Sakto po pang New Year. So mag-unboxing tayo ngayon. Salamat sa Diyos. So titingnan namin maya-maya mga kaibigan kung anong laman nito. So once again po, maraming salamat sa mga kapatid sa Panginoon na nagtulong-tulong na makapagpadala ng package para naman ulit po sa mga kapatid din sa church. God bless po lahat. God bless po sa ating lahat. Bye-bye.